Nagpaplano ba ng paglalagay ng kuryente? Kailangan mo ng electrical permit. Alamin natin ang mga kailangan, hakbang-hakbang. Magandang araw. Ngayon, tatalakayin natin ang mga mahahalagang kailangan para makakuha ng electrical permit. May-ari ka man ng bahay o profesional, makakatipid ka ng oras at sakit ng ulo sa pag-alam ng mga patakarang ito. Una, kailangan mong kumpletuhin ang application form, ang DPWH form number 77001E. Ang form na ito ay dapat pirmado ng isang rehistradong professional electrical engineer. Pero, kung maliit lang ang proyekto mo, halimbawa, mayroon kang 20 o mas kaunting ilaw at saksakan, o mababa sa 4,000 VA sa 230 volts, maaring pirmahan ito ng isang registered electrical engineer o master electrician. Susunod, dapat kasama sa application mo ang pangalan, pirma, at seal ng electrical practitioner na responsable sa pag-install. Huwag kalimutan, kailangan din ang pirma ng may-ari o ng kanyang autorisadong kinatawan. Ngayon, pag-usapan natin ang mga plano. Kailangan mong magsumite ng 5 kopya ng plano at specifications na may pirma at seal ng professional electrical engineer na namamahala. Kung maliit lang ang proyekto, sapat na ang 5 kopya ng sketches at isang bill of materials, basta't inihanda at pinirmahan ito ng responsibling engineer o electrician. At narito ang isang magandang tip. Ayon sa PD 1096, kung ang iyong gusali ay gawa sa mga katutubong materyales o nagkakahalaga ng mas mababa sa 15,000 piso, hindi mo na kailangang magsumite ng mga plano. Ayan, ang pag-unawa sa mga kinakailangan para sa isang electrical permit ay makakatulong para maging mas madali ang proseso. Kung mayroon kang anumang pag-aalinlangan, ang pagkonsulta sa isang professional electrical engineer ang pinakamainam na gawin. Tandaan, mahalaga ang kaligtasan at pagsunod sa mga patakaran. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, mag-iwan ng thumbs up, mag-subscribe para sa iba pang mga tips, at mag-iwan ng inyong mga katanungan sa comment section sa ibaba. Mag-ingat kayo, at hanggang sa muli.